Magandang araw mga giliw na mag-aaral. Ngayon ay magbabasa tayo ng akdang pampanitikan. Ito ay tulang isinulat ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Isinulat ni Dr. Jose Rizal ang tulang pinamagatang sa aking mga kabata noong siya ay walang taong gulang pa lamang. Ang tulang ito ay nagpapahayag ng taimtim na pagmamahal sa bayan at sa sariling wika. Ngayong napukaw na ang iyong interes sa tula, Tara na at ating basahin ang kabuuan nito. Sa aking mga kabata, Dr. Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig, sa kanyang salitang kaloob ng langit, san lang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Ano ang maaaring ipinapahiwatig ng tula? Ipinapakita sa unang talata na kahit noong bata pa lamang si Rizal ay nakita na niya ang kahalagahan ng wikang pambansa. Ayon sa kanya, kung taus-pusong mamahalin ng mga tao ang kanilang pambansang wika, ay taus-puso rin nilang ipaglalaban ang kanilang kalayaan. Ito raw ay parang isang ibong lumilipad ng malaya sa himpapawid. Ituloy natin ang pagbabasa. Pagkat ang salitay isang kahatulan sa bayan sa nayot mga kaharian. At ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ano ang maaaring ipinapahiwatig ng tula? Ang wika ay iniahalin tulad ni Rizal sa mamamayang ipinanganak sa kalayaan. Sa panahon noon, ang Pilipinas ay naging alipin sa kamay ng mga Kastila. Ganun pa man, sinasabi ni Rizal sa talatang ito na kahit na ang bansa ay parang nasa bilangguan ng mga dayuhan, ang kanilang pagmamahal at pagtatangkilik sa sariling wika ay simbolo ng kanilang pagkatao at pagkapilipino. Tignan natin ang iba pang saknong. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ano ang maaaring ipinapahiwatig ng tula? Dito sa pangatlong saknong natin makikita ang isa sa mga pinakatanyag na kasabihan ni Rizal. Ayon sa kanya, ang wika raw ay nangangailangan ng pag-aaruga, gaya ng pag-aalaga ng ina sa kanyang anak. Iniahalin tulad niya ang pambansang wika sa isang sanggol na kailangang alagaan at mahalin. Tignan natin muli ang iba pang saknong. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang Anghel. Sapagkat ang Poong Maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ano ang maaaring ipinapahiwatig ng tula? Ayon kay Rizal, ang wikang Tagalog ay singhalaga at sintulad lamang ng wikang Latin. Ingles, Kastila at Salitang Anghel. Hindi ito dapat minamaliit kapag ikinukumpara sa wika ng ibang mas maunlad na bansa. Sapagat iisa lamang ang Diyos na nagbagay bunga sa lahat ng wika ng mundo. Ituloy natin ang pagbabasa ng tula. Sa huling saknong ng tula ay ganito ang kanyang isinulat. Ang salita natin huwad din sa iba na may alfabeto at sariling letra. Na kaya nawalay din at na sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una. Ano ang maaaring ipinapahiwatig ng tula? Ang wika ng mga Pilipino, tulad nga ng iba pang wika, ay mayroon ding sariling alfabeto. Maaaring tinutukoy ni Razel dito ang alibata, baybayin, o ang lumang alpabetong Pilipino na talaga namang nag-iisa at walang katulad. Ngunit, ayon kay Rizal, ang mga letra ng ating katutubong alpabeto ay parang natangay sa malalaking alon na parang mga bangka. Ano ang napagtanto mo sa tulang ating binasa? Ang tulang ito ay nagpapahayag ng taimtim na pagmamahal sa bayan at sa sariling wika binigyang diin ni Dr. Jose Rizal ang kahalagahan ng paggamit ng Filipino. Ito ang wikang ating kinagisnan mula nang tayo ay ipinanak. Binigyan tayo ng wika ng pagkakakilanlan. Hindi lamang daan sa pakikipagkomunikasyon ang wika. Gayun din, ito ay refleksyon ng ating kultura. Binigyang diin din ng ating pambansang bayani na lahat ng wika ay pantay-pantay. Dahil tulad ng ibang wika, ang Filipino ay may sariling alpabeto at salita. Ang isa sa mga pinakamahalaga na dapat nating panatilihin ay ang pagmamalaki sa ating wika at sa lahi natin bilang Pilipino. Maraming salamat sa pakikinig.